Ano? Tangina. Deleted channels. Maribar. My goodness. Ito na, kukwento namin sa inyo mga kaibigan. Bakit? Kasi kaagising lang namin. Kagising kami. Tapos, ano na, tawag dito? Trending kami sa Twitter, saka sa Facebook. Kung ano nangyari sa channel namin, ba't doon na-delete? Bakit daw ganito? Ang dami-dami iba't ibang classic story na naglabasan. Personal decision namin ni Camille. Ito kasi, completely honest mga kaibigan, 100%. Naisip namin, mamuhay na lang kami ng normal ni Camille. Gusto na namin yung gano'n na simpleng buhay. Gaya ng nangyayari sa amin dati. Simple lang kami, ganito lang kami. Ayaw na namin yung masyadong mataas, ang daming nakakakita sa amin. Marangya. Ito, legit to hindi ko sa pagiging ungrateful. Ito yung nararamdaman namin Ito yung naramdaman na namin na gusto namin kami na lang nakakakita sa relasyon namin. Alam mo yun yung tamang drama na gano'n. Tapos, natulog kami. Dinilit ni Camille yung sige na, ayoko na. Gusto ko na lang simpleng buhay. Ayoko na lang ganito. Yun na, nata-pressure na tayo. Ganito. Parang yung buhay natin, yung relasyon natin, miikot na lang sa YouTube. Eh di sabi ko, sige, okay lang. Bahala ka, anong gusto mo. Parang ang pinapatunayan namin sa isa't isa na wala kaming pakialam sa YouTube. Mahal namin isa't isa. Yung mahal namin isa. Ito yung sinasabi na ito yung punto ng talunan namin na kahit mawala yung channel namin, kami pa rin. Nagmamahalan pa rin kami. Hindi dahil may YouTube kaya kami naandito. Yun yung nasubukan. Nagkasubukan kami kagabi. Hanggang sa nagka-delete ng channel. O kami pa rin. Magkasama pa rin kami. Magkaka pa rin kami natulog. Tapos natulog na kami. Nagising kami. Putang ina, trending na kami. Sa Twitter, sa Facebook, na nahack daw kami. Na nawala daw yung channel namin. So yung Marimar, my goodness, iba-ibang istorya. Hindi na nga kami nagsasalita I mean, walang post na, dinilig na namin. Walang ganon. Oo. Tapos yung mga tao. Tapos ito, mababalik tuloy yung channel namin para i-upload to, para maintindihan yung lahat. May Marimar, na ito yung saloobin namin. Pag di naman kami nagsalita, ang daming maggagawa-gawa ng istorya dyan na dahil ganito, dahil ganyan. So, deleted na nga, bubuhayin pa ulit namin para ma-upload namin to. Sana upload to. Ngayon, mga kaigan, kinontak namin YouTube. Nag-request kami ng recover. Babalik nila. Nakapag-Twitter na ako kanina. Sabi ko, trending kami. Puta, magkakape muna kami. Then yun, sabi naman nung YouTube team, bakit doon na-delete? Sabi ko, wala, nagkatampuhan po kami. Nagtawanan pa sila. Small arguments, may Marimar. So, yun, naintindihan naman nila. Chillax lang daw muna kami ngayong araw. Waiting lang ako kailan mababalik. Sana, irespeto niyo yung decision namin, yung pagtatalo namin. Kasi hindi rin madali. Mahirap. Diyos mo, Marimar. Isipin mo. Ito, honest na kami nito. Ako, yung nasa puso namin, sinasabi ko sa inyo. Hindi ko na iniisip na baka negative feedback to. Ito, nagaling sa puso namin to na ang hirap nang nasa taas. Legit. Hindi sa nagmamataas kami Legit. 12 million subscriber. Ang hirap i-sustain ng channel na to ng dalawang utak lang. Kaming dalawa lang. Diba? Hindi na namin alam gagawin namin. Parang gusto lang namin mamuhay ng simple pero may obligasyon kaming kailangan gawin. May kailangan kaming punan. Yun yung nasa isip namin na tingin ng ibang tao, nag-i-stick lang kami sa isa't isa dahil sa YouTube channel. May mga interview kaming na pinagdaanan. Tapos, yun yung mga tanong. Totoo ba yung relasyon nyo? Di ba, babe? Totoo ba yan? Totoo ba yung relasyon nyo? Ito nakakainis na ganun ba yung tingin sa amin na nakararami dahil sa YouTube channel tsaka lang kami nag-i-stay? Kaya lang kami nagmamahalan. Pero ang dami namin pinagdaanan nung wala pa tong channel namin na to. Yung tipong hatid ko siya sa bus. Nakaupo na siya sa bus, uwi na siya sa Nueva Ecija. Sa sobrang mahal sa akin ni Camille, bababa pa yan ng bus ulit pagkakakapaw. Hindi ko kaya! Hindi ko kaya! Tapos, tangina, pag nahimasmasan kami ng drama, tangina babe, sayang yung bus. Luwag-luwag. Hindi mag-aantay na naman kami ng panibagong bus. Dahil sa kalandiang taglay na meron kami noon. E di ilang oras na naman nag-antay para makasakay ulit siya ng bus. Luwag-luwag na ng bus. Basta yun, something like that, mga kaigan. Ilang naman, aga-aga, drama natin. So, bahala na, i-upload ko to. Nang wala pang kasiguraduhan kung may pag-upload na kami. Kung mababawi ngayong araw tong channel na to. Basta yun lang naman ang dahilan. And I hope you respect our, saloobin. And alam ko, naiintindihan kami ng marami dito
And marami ding hindi nakakaintindi, pero okay lang, balance lang yan sa buhay. And yun lang naman. So mga Lods, nabalitaan namin, hindi na to talaga bababalik. So, hindi na kami vlogger, taga-dampot na lang talaga ako, full-time lang tayo ng mga aso na ito. So, marimar na yan. So, wala la. Siguro, ewan ko na lang mga kaigan, siguro mag-post-post na lang kami ng picture sa IG, video ulitan, sa TikTok, sa Facebook. Siguro na lang. Nakita ko po, sabi nila, wala bang farewell video? Oh, puta. Siyang ina. Ay, gago babe, nalungkot ako bigla. Yung mga dating video natin, hindi na natin mapapanood pag tumanda tayo. No? Sayang! Nalulungkot ako kasi yung memories. Pero yung the fact na may alis namin sa pangalan namin na nag-i-stick lang kami dahil may YouTube. Sarap sa pakiramdam. Oo. Yun yung parang ang sarap sa pakiramdam namin. Tangina, sabi sa inyo eh. Yun yung pakiramdam eh. Tangina, sabi sa inyo eh. Di ba? Maraming taong makakaramdam yan. Lalo na yung mga totoong taong nagmamahal sa atin. Sa mga mandirigma, huwag kayong malungkot. Diyan naman kami sa Facebook naman kami, nasa Instagram naman kami, nasa YouTube tuloy. Nasa TikTok naman kami. Doon na lang tayo magkulitan. Dito sa YouTube, maraming salamat sa memories. Tangin na nag-farewell bigla. Maraming salamat sa memories, sa good times na binigay niya sa amin. Wala na, deleted. Maraming salamat talaga. Hindi to sa nagiging ungrateful kami o kung ano. Ito one step level up para sa relasyon namin. Sa ikaya-healthy ng relasyon naming dalawa. Dahil ayaw na talaga namin yung sinasabihan kami dahil sasama lang kami dahil sa YouTube. And sa paulit-ulit na naririnig namin yun, pumapasok na sa isip namin. Nagkakatanungan lang kami. Dahil lang ba sa YouTube? Dahil tayo na andito, lumalaban tayo sa relasyon namin dahil sa YouTube. Hanggang sa, kumuha na kami ng desisyon. Ayun na. Siya pala, ha? Babe, deleted din channel, ha? Without my consent? Ha? Pinatutunayan namin sa video na to na sana i-respeto at galang nyo and sana maging masaya kayo para sa relasyon namin kasi para sa ikaya-healthy pa namin to at ikagaganda ng relasyon namin, pagmamahalan namin. Yung pinundot ko yung delete channel. Ang gaano ko yung delete ko. Oo, legit. Hindi ko alam kung bakit. Promise. Dinilit ko siya hindi dahil namiss ko yung memories. Gusto ko lang nang maramdaman na talagang hindi yun yung kinakapitan natin dalawa. Tapos napatunayan ko siya kagabi. Kasi hindi ko na nagkwento, guys. Deleted na yung channel. So, iiyak Ha? Di ba kay dyan? Yun lang ba? Alam ko naintindihan nyo ako. Maraming salamat ulit sa inyo. And yun lang. Maraming salamat. Yun lang masasabi ko sa inyo dahil binago nyo buhay namin ni Camille. And this time, kailangan na namin mag-focus sa relasyon namin dahil gusto talaga namin ng forever mga kaigan. Legit. Gusto talaga namin ng forever. At kung isa ito sa step ng ikapo-forever ng relasyon namin, hindi kami magdadalawang isip mga kaigan. Ever since the day